Alin dyan? Padam na ako. Diba? Ay, wala si G. G. Nag-silent ko na silent. Ha? Silent. Silent ka lang mag-install. Hindi na. Ay, siya pa. Parehan tayo. So, yan, silent na eh. Diba nag-silent na eh? Kailangan mo. Ang kalaban ka. When mo, Dali na ako. Lugo. So, yan. Kaya ako. Pasa sa mas ako. Lol. Ganda. Uy, ayun. Lol. Gagi. Sangat buat kan mandi. Ay, hindi ko na gusto mag-isa. Apa? Ano magkakaibay? Uy, bani ako. Hey, bani ako. Ini-search ko yung bani ako. Oh, Bani ka bani ako. may kapatid din ako. Nagkonsulta ako sa Sulat ko lang siya. Pero siguro ko itong ability. Ay ko. Kada ay kusinda. So, dito ako kang-boot. Kasi ako. Diba? Ano? Nakaan ko na ako. Ah,
Kaya yung kasi Ganun lumot ko na, lumot na yan. Yung, yung ano eh. Ba't mo nga ginawa? Yung pupunta ka na ba? Tao. Pupunta ka ng tao. No. Why? No. Oh, sige, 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 na. Kaya mo. Gago. Ano yun? Hindi mo. Oh, Ako pa, hindi mo sa to. Hindi tayo sa ano ba? Nice one. Nagloko ba naman? Oo. Oo. Matira ka, Jake. Jake. Dali na, paano? Paano kaya ba? Kasi Wala ba? Musuhan. Woo! Sigurado ka. Woo! okay, siya na po. Yun. Logo. Ako ka mag-iwan sa pananggal. Kasi, di. Ito. Ang graphics na. Pero kung wala yung gumagawa. Baka nibigyan mo pa. Malayo ka sa mata. Hindi ka po lang post. Oo, di mo na sabi ko tayo mo tayo muna patatapos. Para masin ko ako. Kung mga kalapis ulit. Sakto ko. Hindi yun. Pero, wala sa piso. At sa number 4, ano yun? Open. Hey, control ano? Ibig daw ko. No, tapos para pa ng open. Ang gamitin mo dahil? Gold ako. Ano? Batag ako. Silver na lang mga sila. May pagpo na kamo. Basta Batag. ang gamitin kita. Wala. Para mas kanalit tayo. Kalit.
Madera. Ano ito may libo? Ano naglubad? Ano sunod sa silver araw? ABC, ABC. ABC ka. Sinulat na lang. Sinulat na lang. ABC. Ano si Gio? Pinalilito. Latin ako. Kaso bulog. Ano rin ako? Anas days. Latin ako. Inig sa British pa, matasis days. Ang snake rin sa ng permanent. Yung pinilit yung ang days mo sa mga ano na. Ano pangalan? Utang click ini. Ay na. Liquid jump. Overman. Sino ba ito siya? Sino ito, be? Uy! Puti-puti yan! Matan ba kung muna yung ginagawa? Hindi mo ito nahiling. Tapi di situ gua, ha? Tapi ko ba? Ben! Sino yung pwede ako pa yung araw? Ano pangalan Lande? Drain. Yan ito. Ay. Drain, ano pangalan ng drain? Wala. Rasman! Hindi ako ba ang baba? Labas pa! Walo. Sige, 6 days. Okay, that's good. Wala mo dito. Wala mo. Drain, ano pangalan ng drain? Popo. Hindi ka mapakalit ng... Tumalit rin. Hindi ako pas date. Wala mo kasi. Sabay nila. Sila. Wala mo lang may. Uy, taon. Permanent. Hindi na gano'n. Wala. Uli na, sige. 40. Yan. 40. Ate. Isi lang lang. Ay, na. Walang gabi. Walang gabi. Hello? Si Jana, double N. Okay na si Gio.
Ako sa date, sabi. Siguiente. Ako ba ng tail? Gusto ko nila pangarap. Ako yun ang One. Thousand. Yeah, eh. Kapag bawal nila nagiging kapag sumunod. Kapag sumunod. Bawal sa silver. Pwede. Pwede. Safe. Of course. Mas kasi. Gusto rin din ako. Grabe ka. Oh, bawal iwaman. Sabi ko na sa inyo parating. Bawal. Balik ako. wala, sabay ko ba? Sabay ko ba? Balik ko na na. Yan o. Uy. Oh. Dude. Kabahan nyo. Oh! Dito ka nang ma-out. Galing. Gitara. Sudah. Baka sigaw, baka Ako, Gilelen. Ginagawa. Sorry. Yeah.
Oo. Oo, tayo sa mga bilis. Bubo. Bubo. Gana pa kami din dito. Ito sa mga sabi. Ay, nakain din mo. Bukas na sa aid. Yan. Yan na sa aid. Kaya mo lang, meron mo ka pala, meron mo sa ulo. O, ikaw mo siguro sa kwadro. Sino ka kuya? Nasyano? Ito, ano ba kayo? Hindi ako magsasabi, ito bata. Shit! Ito mo din? Salamat ha. Matlon Paul. Paul, Ay, ano pa lang? Bakit ako sa ano? Alam mo na ano?
Mabuhay. Ako pa lang yung matuto. Ay, talaga may mga nagagawa. Paano pa sila? Para may panggapo, may panggapo.
Adiwas. Oh,
na? 090 4680. 4680. Ano ba mga tuloy? Hanapin mo, boy. Yan, kapag nawala mo pa. Pero dito si Jeep eh. Dito ano? Ayo. Sky. Ang tao, Ayan, siyempre yun. ng Rio. Yan. Ano? Wala nito makita yung balik ng mga joke na yung tao ko gamit. Kapit naman na may hindi pa rin sila. Siguro ito mo. Ayun. Bardo. Ano? From Mixing Magnet. Meron pa tayo. Hindi mo. From Oras. Kaibigan na ako.
Yung ano, 19. sir, 1 to. Kapit ka na, mail. Mobile mo. oh, ano pangalan mo? Ano? Sorry. So, Ano ba itong mail? kulungot. Wala ko na mail. Ano yung mail? Ano yung mail? Ano ikaw duwa-duwa? Wala ko na. Wala mo na. Ikaw mga dito. Hindi pa yung mga Barawas. Celebrity. Imagine naman ako. Ay, wag ko eh. Sabi na, lugi, lugi. May tago na rin ako. Tapos ako. Lugi. Ay, play. Nakalugi yun. Yan si Jane. Lagay. Kita ba kasi? Wow. Like ko kayo blue. Ano ka na nga yun? Ayok na ako. Still mo na kasi. Oh! Ikaw mo rin. Diba ka pa rin? After mo. Oras yung boy. Diba?
naman ay ikaw. Wala! Hindi mo sila nagbala ko. Wala yun! Wala po kami doon. Ah. Wala yun! Ano yun? Hindi mo na kaya, sir. Ay, balik na nagbabadi. Ay, ano ka, pamuraw ka. Hindi mo na kaya, tinagdaw ko na. Tama si May. Kaya ko, Oh, gusto 29. ito pang malalaman. Tira. Okay, basta. Medyo yung bro. Balik kasi. Boy, Ah, ito. Ano kami mo? Eh, tumimas tingkat mo. ay. Kasi, Sumpayo. Mali, ano mo na. Na. Hindi ako right kasi hindi ko. Hindi ka naman pagalan ako naman naga. Nakamuna sa ng bro. Really nga, sino? Ay, pwede. At nakamugo ng duwa niya po. Ah. Ang tama pa yun. Bigal kasi. Yung pagalan. Tama! Wala, bawas muna. Bukas na yun. Kain. Tama lang ay pagalan na daw. Ano? Apa? Yan, nakatos niya yung bala ko. Ako po si Tapalay pa si Jay. Patapos. Magayon. Aklay. Dapat sila lang ang nalito. Ako, mag-iwan. Wili. Hello, Dakwi, doon na. Ano ba yan? Uy, koron. Oo. Buti di ready. Start. Start. Oh. Lugi sa ano? Naragyan ko na. Ano, hindi na nag-click ako. Sekarang, Setara. Ano to? Ano
Daw ato ko nga bisado. Patay to. Go. Sabi nila nga. Quality mo sa kayo. Iba ko. Sige. Oh, ano, pe? Matipas. Pero, Matipas pa. magkaroon lang. Galamig. Nagano ka mo crew ba? Magaling ka na dyan. Hindi Hindi na lang. Total. Ayaw. Oh, ayun. Nasa ko. Oh, naging ko. Stage. Oh. Galing na rin. Oh, galing. Yeah, galing. Okay, babay ka. Babay ka. Kahit kami ko sumuha mo ka pa ng one. Kailangan ka nagpalikod. Yeah. Oh. Pag-test ko kasi. Yun na to, pero yung kasuldo. Ah, basta password. Di ba papasword na ano? Oh, bakit? Ano dito? Alin? Starlight. Hindi oh. Wala na. Babalik ko niyo. Hello. Okay. Hello. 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 Ayun, ayun. Ikaw. Ay, meron na Ikaw, din. ano? Hindi mo siya nito. May first one. Alright. Gineo. Gineo. Di ba yung pwede makapitis? Putera. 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 Oh. Oh, tawa ko yung at nabibili. Alright. Let's go. Pangina mo. Tulad mo ba ano? Tuwa. Tangan na ano. Ito ba kung tangan? Diba? Ano ba? Ay, likod! Yan. Oh, labag ka. Ayos ka, boss. Wala ko siya ng birthday ka. Dali mo ako sa akin. Hindi mo at narinig pa yung Ka. Yo. mga ka. Gusto din mo ito. Oh. Saka, Ito. ayos ka. Saka, Okay. Ako ba ka
delay yun. At may utang talaga. Yun na nga yun. Puro dito buo. Oh, ikit. Guys, ito mo guys. Sa likod mo, may tao ko ako. Ang pangitay ko na ang... Ay, bawal mo lang ba? Red, good. Ay! Nakayag sa radyo. Ito, paano na din mali. Oh! Uy, ayos! Pula-pula! Pula-pula kayo na ayos. Ay, Uyayo. puta ka nga din eh. Ay, hindi na kayo. Ay, hindi nga ito. Paano na kayo? So, tulong busy. Putang ina. Oh, di mo. So, puta kayo. Ano? Uyayo. I'll get ready to go. Alright. Oh, bawas. Ah, ikan bilik na masarap yun. What? Happy birthday to them very much. Ang nga yung mga pinagsak sa mga ko. So, Ah, pula-pula. Mas dili yung ikan buo. kami lang kata yung pamalito. Weh, narabahan. Uyayo. Uy. Puta ka nga, ito ba? Yung sa likod. Puta. Sa train. Oh, dito. Dali mo. Nakuha, makungat ka.
Pakyaw ka. Pakyaw ka. Pakyaw. Gusto ko. Pakyaw. Ito ka na pakyaw. Ah, pulis. Ayun lang. Uy, alam ba ba yun? What panicking? Aray yun. Wala siyang mag-respond. Ay, puta ka. Putang rayo. Wala kasi pang ano pang maluwa. Ulit naman yan. Ayan, na-filter mo yan. Yan, wala na ako pa. Sige daw. Pinagkaroon kung doon. Awad sa diri mo dyan sa matrapan siya. Oh, may kapot. Laskil. Laskil ka din. Laskil ka. Laskil ka. Hindi ko lang yan. Extend na. Ganda kayo, Sage. Ay, problema na ako. Para ito. Ganda, Sage. Ayun lang. Slow. Sige na, nag-ready. Hindi yung isa. Ah, Outlas ako. Ang likod sa paliwa.
Infinity Ball. Ito kamasigan na kayo Infinity Ball. Lakukan na ibang video. Pero, hindi, pero, binigay ko na yung bilakaw.
Ini orang buat itu.
Sage, nabito ka. Yes, yung... Ano sinunod? What does that do? Ayun.
Pwede yan. Ito. Singapore na yan. Okay.
dito na lang, no? Bawal ka na, no? Ha? Parang ginawa ko ng CBC. About Bibig niya pa rin nabubuha ka.
pinaka ko. Iya. Ako rin na ko yung gusto ko. No, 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 no.
Yeah, tigre-register ka mo, Jeper. Sa mo, ini nga daw. Ika na, Jeper. Bayadan niya naman, ano. Ibutan ni. Wala doon. Ay, yes. Wala doon ka na yun, Yes, so, mga ano, hindi mo naman rin, hindi ko out na. Wala mo, what is the year? Sige na, pagkikilit ka sa ano. At nasa tos, Satu daya. Daya. Terus, ang nasa to, ang what? All mga small native one. Sige niyo kung araw hindi. Kawan, araw hindi. Puedo. No. No. Diba, tingin ko lang.